Yo, what's up mga Aji? Ang hirap no? Pero we are back 1 week. Sa mga hindi nakakaalam mga Aji, no, na-strike tayo. So 7 days, 1 week talaga. Naalala niyo yung naglaro ako ng palaka, no? So honestly mali ako doon. So tinanggap ko, nag-explain naman kasi inano ko sa YouTube yun. So dinispute ko. So ang explanation is hindi na siya insekto, no? Hindi na siya sakop ng content natin. So regardless kung di naman namatay o ano, mali talaga ako doon. So and gusto ko lang mag-sorry sa inyo. So kasi 7 days tayo hindi nakapag-upload. Pero update ko kayo mga Aji. Kasi marami na nangyari, no? Yung gagambang Japan natin malalaki na. Yung isang gagambang Japan natin nag-molt. Yung itlog ng gagambang Japan na isa, so papisa na rin. So, medyo marami mga Aji, no? Tapos yung mga gagamba natin, may kinondisyon ako. So, para sa inyo talaga, no? So, yun mga Aji, no? Talagang adrenaline rush tayo ngayon. Kasi, hindi ko ma-explain mga Aji. 1 week kasi is 1 week. So, first time nangyari sa akin to. And, yung kahit gusto mong mag-upload, gusto mong mag-community post, so wala talaga tayong magawa no, for 1 week. So, naka-close yung account natin. Lahat ng restriction na pwedeng impose ng YouTube, so in-impose sa atin. So yun lang mga Aji, pakita ko sa inyo kung ano yung update natin ngayon, no? So dito mga Aji, nilagay ko dito yung gagambang Japan, no? So ito nag-molt siya. Akala ko talaga hindi na mag-molt to. Nag-molt siya, no? Yan, no? So 3 days pa lang to. Reasonable size na siya. So para sa akin, sa gagambang Japan to, ito yung parang large lang nila, no? Ganito yung itsura. Napakalaki na ito mga Aji, kung compare nyo sa normal na gagamba. Nag-ano lang kasi sa akin, gawa ng may malaki kasi tayong gagambang Japan, no? May mas malaki. So nilagay ko sila dito, baba na pala natin to. Kasi hindi din maganda, no? Sabi natin yan. And ito yung gagambang Japan pa rin natin, no? So medyo matanda na talaga siya mga Aji. So ito siya, matanda na talaga, no? So yan, tingnan natin dito sa taas. So ito yung view niya, no? Ayan. And yung mga itlog ng mga normal na gagamba na kinukuha natin. So alam nyo naman, nagpapakawala ako niyan, no? Ayan, marami to. Pinapakawalan ko to. Ang mahalaga dito mga Aji. So ano yung special dito, no? So alam nyo, itlog ng gagambang Japan to, di ba? So ito, tignan nyo mga Aji. Tignan nyo lang. So yan mga Aji, kita nyo yan. Mumuti-muti, nangingitim na yung iba sa loob. So yan yung gagambang Japan. So yun, ito yung isa sa mga napagtanto ko, no? So yung gagambang Japan mga Aji, once fertile na siya, once nakapangitlog na siya, once natabihan na siya ng lalaki, so anytime pwede siya mangitlog ulit as long as pina-power feed nyo siya ng insekto. Mahalaga insekto, mahalaga mapainom nyo ng tubig. So regardless of mangingitlog at mangingitlog siya, huwag nyo lang siya pakainin ng mga gagamba, ganun. Kasi yung last time, yung pangalawang itlog niya, so hindi nabuo yun. Kasi ang nangyari doon is gagamba kasi yung kinakain niya, no? So medyo may ekis pa siyang kinain, halo-halo. Hindi siya healthy yung nailabas ng gagambang Japan, kaya pangit, no? So may gagawin tayo mga Aji, abangan nyo lang. Then yung mga gagambang Japan na maliliit, so pakita ko sa inyo, no? Kung gaano na sila kalaki na. So may bowl tayo dito. Gusto ko lang pakita sa inyo. Kasi pasensya nyo, medyo madumi ito mga Aji. Ganito yung itsura nila kasi natutuyuan yung lalagyan, no? Naku, basag na pala to. Nalaglag to pala mga Aji, nasabi ko, no? So ganito na sila mga Aji. Yan na yung mga gagambang Japan ngayon. Labas ako ng pinakamalaki para may idea lang kayo. So ito siya mga Aji. Sa mga nagda-doubt dyan na lumalaki, papalaki natin yung alaga natin, no? So nasa inyo na lang mga Aji kung anong masasabi nyo, no? Okay lang, magandang laban niya yung araw na to, no?
At least makabawi man ako sa inyo. So, ito pa rin yung mga gagamba natin, no? Eh, wala pala dito. So, yung dito. Yan. Ito yung mga gagamba, no? Yung malalaki nito mga agi nandun sa kabilang kaha. Yung mga jumbo size, no? OS jumbo size na dito sa kabilang kaha. So, ito, good size. May malalaki din, may mga pa-OS. Pero, yan sila, no? Tabi ko lang to. And, yun lang. Gusto ko lang inform kayo ng mga agi na yun yung nangyari sa channel natin, no? So, naban ako mga agi. And pasensya na, so hindi ako nag-iingat. And alam ko, alam yun, pati kayo, malaki yung pagkukulang ko sa inyo, no? Kasi hindi na ako upload ng 1 week nga. And dahil yun sa mali na ginawa ko, no? So, yun lang mga agi. Maraming salamat pa rin. Nandiyan kayo. So, babalik tayo mga agi. Mag-upload ulit tayo. So, medyo mas mag-iingat na ako ngayon. So, yun lang. Thank you.